What's up mga bigan? It's me JZ and we are back here with another video. So lately lang mga bigan, nagulong katulit ako sa mga comments nyo and pumili ako doon ng mga pwede nating sagutin. So alam nyo naman na halos lahat ng mga content natin is galing lang din sa mga questions nyo. And ang napili natin is kung ano ba daw yung magandang quality na suspension na maganda sa mga motor natin pero hindi ganun kamahal. So nag-ikot-ikot ako at meron tayong nakita. And bago ang lahat ng yon, meron lang akong gustong i-explain sa inyo. Ito ay ang genuine part o yung tinatawag na OEM. Anong ibig sabihin ng OEM? Original Equipment Manufacturer. So ang iba pang term nun is yung stock parts o yung mabibili natin sa kasa. Kung ano ba yung mga nakalagay sa motor natin nung binili natin siya ng brand new. So yun yung sinasabi kong genuine part o yung OEM part. So marami kasing nagtatanong sa akin kung ano ba daw yung magandang parts para sa motor natin. And ang isasagot ko pa rin sa inyo is yung original na specs. So bakit kamo? Kasi yung mga original na parts ng ating mga motor is dinesign yan ng mga engineers sa mga manufacturing plant na nakabase sa average user or sa karamihan ng user. Ano bang ibig sabihin nun? So ang example natin dito is yung halimbawa yung height ng manibela, height ng upuan. Binase yan sa mga kadalasang height ng mga gumagamit ng motor. So iba pang halimbawa is yung mga gulong natin na nakabase naman sa iba't ibang kalsada na pwedeng daanan ng motor na binili mo. So another example is yung ating mga panggilid. So sa MIUI 125, bakit ba 12 grams yung bola natin dyan? So sa springs, bakit 800 RPM yung clutch and center spring? So nakabase yan sa karamihan ng user, sa karamihan ng timbang ng user. So marami pang ibang parts na binase sa average users. So isa na doon yung suspension. And kung ganon ang magiging concept natin, ibig sabihin, ang pinakamaganda pa rin na specs is yung stock o yung binibili natin sa kasa. Ang mahirap lang naman sa pagbili natin sa stock o dun sa binibili sa kasa is kadalasan pricey o mahal and walang stock. Kaya ito yung napili kong topic para makatulong na rin sa inyo. And yun nga, may nakita tayong brand ng suspension na kasing ganda ng quality and specs na mabibili natin sa kasa. So i-reveal na natin. So walang iba kundi ang KYB shock absorber. So ito yung nakita ko and nag-research ako about dito para masolusyonan nga natin yung mga comments nyo, yung mga tanong nyo. Alright? So buksan natin. Check natin kung ano ba yung laman ng box na to. Ito yung itsura niya, naka-plastic, and then sa loob meron siyang kasamang another size ng bushing. So ito yung sinasabi kong another size ng bushing. Kung i-compare natin dito, mas malaki yung diameter niya, 'di ba? So ito 'yon. So bakit ba may additional na size ng bushing? Kasi hindi lahat ng motor is ganito kalaki yung bolt na pwedeng ilagay. Yung iba, ganito yung size. Alright, so yun yung dahilan kung bakit may additional na bushing. So good points agad yun para sa KYB. And eto, may kasama siyang sticker. Ayan o, KYB. So by the way, MIUI 125 yung motor ko. So ito yung stock suspension ng MIUI 125. So naging problema ko dito is tumagas na kasi matagal na rin tong ginagamit. And then design wise, nitong KYB, kulay puti. So sobrang premium niya tignan, lalo sa personal. And then yung mga materials na ginamit is makikita mong katulad na katulad siya nung stock na suspension natin. Ang maganda dito, 30% siyang mas mura kesa dun sa mabibili natin sa kasa. And isa pa, marami silang product para sa iba't ibang klase ng motor. So ipa-flash ko na lang sa screen kung ano ba yung mga motor na available na pwedeng lagyan ng KYB suspension. So meron dyan mga click, Raider, Wave, at kung ano-ano pa. And ang video na to is part 1 lang ng topic natin para sa suspension. Ang gagawin natin sa part 2 is ilalagay na natin itong suspension sa ating motor and i-check natin yung kanyang performance. So abangan nyo yun dahil ako excited na ako na ma-share sa inyo yung performance nito para ma-share nyo na rin or makabili na rin kayo ng suspension na maganda yung quality at the same time mas mura. So kung nagustuhan mo ang video natin ngayon, kindly hit that like button. Kung may tanong ka naman, suggestion o kung gusto mong magpa-shoutout, i-comment mo na lang yan sa baba ng video na to. At kung bago ka lang sa ating channel, kindly hit that subscribe button for more videos. Again, this is JZ Vlogs and see you sa next video. Atin yan eh.